Hindi pa kasi ako nakapag-try mag-record sa Zoom. Ayun. If Okay. abnormal. We're recording again. The next section should be required. When you say next section, yung sa baba niya. Ayan na lang. Severity. Ito po yan. Yeah. So kapag normal, hindi na ito mag-appear. Okay. Alright. Sige po. Same thing sa leg length, ganun din. Gosh, kailangan ko pala lagyan ng isa-isa to para makita niyo yung yes or no niya. Ito po, for any leg length discrepancy, hindi ko po alam, siguro ibang field na or sa ilalim na lang. Kapag nag-yes siya dito, ang mangyayari po is populate din yung diagnosis. Parang sa tenderness po, yung ipapopulate niya yung, hala, ba't nawala yung ginawa ko? Ito. Parang ito po, yung ganito pong conditional logic. Okay. So, pag nag-yes po siya dito, aside from providing yung measurement, Pa-note na lang ako sa option itself. so, sorry, leg length discrepancy kapag yes, magiging required po ang measurement at saka ito. So, dito po sa note, lagay ko na lang to populate the list of the diagnosis na maisusulat doon sa taas. Okay, got it. From the options. Ayan. Tapos, isa po siya sa right, isa din sa left. Okay. Okay. Scar, same thing with the scar. Yes or no din. So, okay. Ito po. Hindi ko alam ba't nabago yung format nito. Pero yes or no lang ito. Ayan. So, for this section po, kapag ito kasi yung follow-up question sa SCAR. So, if there is a SCAR, so if you fill out po itong required fields na po itong mga sections na to. And then, ito po, may sumunod na question na, is the SCAR painful, blah, blah, blah. Pag nag-yes po dyan, automatic, it should trigger addition of a SCAR DBQ. Pwede po ba yun? Ma-trigger siya or kailangan naming i-add pa siya manually? Or give us the option to add? Trigger siya. We actually have that option. Or automatic? Yeah. Mag-add siya sa tab sa taas. Kusa na po. As long as mag-yes, pwedeng ma-trigger na siya. Yeah. Okay. Sige. Okay. No problem. Ayun lang po. And then, ankylosis. Ito pong part na to, we're thinking, hang on. For this whole thing, yes or no din po kasi to. So, ayusin ko na lang. Kung yes or no siya, pag no po siya, ma-hide na yung lahat ng fields na to. Pero again, per side po siya. Ankylosis sa right, ankylosis sa left. Siguro mali. Wait lang po Siguro dapat dito ko po ilagay yung yes or no, no? Tama ba? Pwede rin. Yeah. Okay. Sige po. So, pag nag-yes siya sa right, tsaka lang po ma-trigger itong lahat mga follow-up questions. Okay. Pero, pwede po bang ma-automate yung answer dito? Na kapag, ito yung pinag-uusapan namin kahapon. Ankylosis po kasi, ibig sabihin po nito, hindi niya totally ma-move. Yung, kunyari yung kamay niya, hindi niya ma-move totally. Okay. So, kapag hindi niya po yun ma-move, it means dito sa section na to, wala kang makukuha si Dr. Brooms na movement dito.
Wala siyang malalagay na number kasi hindi nga niya ma-move. So, andun lang siya. Parang steady lang na ganun yung ano niya. So, wala kang makukuhang measurements. So, we're thinking po, pag walang range of motion measurements dito, ma-trigger dun na no agad. Pwede po ba yan? Ma-trigger siya agad. Na no, yung sagot dito. Okay, sige. No Na problem. hindi na namin kailangan i-click. Nakapag automatic, as long as may entry doon sa range of motion, as long as may entry na hindi, wait lang, inisip ko anong, yes, baka kunyari, wait lang. Pag may entry doon, may yes siya. Magiging trigger. Yeah. Hindi po. Pag may entry po doon, mano-no ito dapat. Okay. Got it. Other way around. Sige. Okay. Pero pwede pa rin namin siyang i-manual change kung gusto namin. Pwede po yun? Yes. No problem. Alright. Sige po. Ito po sabi ni Dr. Brooms, pending further discussion, placeholder muna daw to. Okay. Develop this section by the end of... Wait lang po, tumatawag si Dr. Brooms. Sige, sure. Mute lang kita. Yeah. Ayun, okay na po. Di pa raw siya ready. Just check lang. No problem. Okay. So this section, pending discussion pa raw namin. Kasi may kailangan pa kaming ayusin dito sa part na to according to Dr. Brooms. Okay, pero most likely ma-finalize yan siya sa Monday. This Monday, I mean, give you a feedback. Kasi po magmi-meet pa kami next week eh. I don't think it's gonna happen on Monday. Sige. Kasi para next week, sa Friday na naman, I'll ask you 4 more DBQs or 5. Yun nga po yung plano. Yeah. So hindi siya pwedeng i-park kasi kailangan matapos yung buo. Ganun po ba yun? Right. Kailangan kasama siya talaga. Yeah. Sige, I'll tell Dr. Brooms na lang na kailangan ma-push namin yung discussion agad nito. Kasi mahabang discussion tong part na to. Sige po. Sa knee lang to, right? Sa other sections. Lahat po ng musculo may ganitong section. Okay. Ito. Lahat to. Pare-pareho lang naman yung musculo halos. Okay. Almost. And then, dito po sa additional factors, straightforward lang naman to. Ano lang, pwedeng table na lang. X field. XX lang, ganyan. Tapos, required field po itong describe. Okay. Kapag sinelect yung option na yun. Or, yeah, yung selection na yun. Sige. Okay. Tapos, other, free text lang po ito kung anong gusto naming i-add. And then, baka pwedeng may option pa kami na mag-add. Pwede po yun. Section? Ang isa pang cell. Kunwari mag-describe ako ng... Yan yung dynamic fields na sinabi ko kay Dr. Brooms. So, all good. Sige. Okay. So far, yan lang yung only dynamic field? So far? Wait lang. Sa ano po, sa diagnostics, tsaka sa surgeries, pwede po yun. Sobrang kailangan namin. Like this section, minsan sobrang dami niya ng surgeries. Sige, palagay lang ako dynamic section. Dito na lang sa gilid? Yeah. Para malaman namin anong dynamics. Okay. Ito rin. Ito rin. Okay. So, 4 dynamic sections. 1, 2, 3, 4. So far, opo. Wait lang. Sa iba, tignan natin. Ito. Yan. Pwedeng isa na lang yan. Tapos isang cell na lang lahat. Pwede naman po yun. Okay. And then, ito po, default is no. Default answer.
Tapos hidden na lang po ito. Hidden. Pag no. Apo. So, naka-hide lang siya automatic. Okay. As a default. Yeah. Apo. Functional impact. Ito rin, dynamic field din po ito. Ayan. Okay. So ito na po yung medyo complicated, and this will apply to all DBQs. I think napag-usapan na po natin last time pero medyo complicated kasi. So ganito po yun, yung veteran, yung mga patient po kasi, meron silang tinatawag na service-connected condition, tsaka new claim. Pag sinabi pong service-connected, ibig sabihin na na-prove nila na nangyari yun during the service. So may compensation silang marireceive for that. Right. Ngayon, may mga times po na service-connected sila for one condition, tapos may claim pa silang iba. Kunwari, same problem, NIPA din, pero ibang diagnosis. That's the time that we will apply a new diagnosis or new claim. So, minsan makikita po dito, service-connected, tsaka new claim. Okay. Service-connected. Kapag bigay ako ng sample. Ayan, tulad po ito, ang claim niya service-connected, a straightforward stress fracture lang. May mga times na apart po dito, may nakalagay pa na new claim. Ito po, ayan. So ito, service-connected, meron siyang service-connected, tapos may mga new claims din siya. So, ayun. Ganun po siya. So yun pong part section na yun, ang magiging trigger po nun, pinapalipat. Iisip namin ilipat siya sa taas, itong section na to. Transfer to the top tab section. So, free text entry lang po ito. Kasi i-paste namin to during the setup, yung dito sa part na ito po yung magpapasok kami nung compensation condition. Di ba po may ganong part? Na ipapasok namin yung... Which part nga yun? Ito po ata, wait lang. Ito ata yun. Ay, hindi pa po nailagay dito. So, dapat per DBQ po, meron pong compensation condition dito sa taas. Tapos, divided siya into several cells. Wait. Oops. Ito po yun sa taas. Ay, naku. Ang tagal. Bagal kasi yung remote eh. Yeah. Ayan, ito po. Diba compensation condition? Doon po sa ginawa kong structure, hiniwalay na namin siya. Okay. So, compensation condition, siguro po i-edit ko na lang para hindi kayo mas maganda yung ganun. Kasi para kung ano yung nandoon sa field na yun lang mag-appear doon sa service connected. Opo. Kung ilan yung service connected, ganun din ka number of rows mag-appear? Hindi kasi namin alam kung ilan yung magiging service connected. Minsan kasi isa, minsan tatlo. Right. So, let's say maglagay sila ng 4 doon. So, 4 din mag-appear sa baba. Or you want to make it... Opo, 4 din po. Pero per category po yung mangyayari. Right. So, probably, wait lang, service connected, new claim. Sige, pa-sample ako na scenario and then from there, I think mas easier siya i-understand. Sige pa. New claim. Ganito na lang po siguro. Gawin nating dynamic. Pwede po yun. Service connected, tapos dynamic field to add more service connected conditions. Tapos new claim, dynamic field to add more new claims. Okay, kung ano yung data dyan, yun din data sa baba. Apo. So, ang mangyayari po, ay, sorry. Naging pula. Okay. Sige po. So, may option po kami to add more service-connected conditions. Or pwede ring, paano po ba to kung wala siyang service-connected condition? Kung new claim lang, pwedeng mag-disappear yon, part na yon. Or pwede lang siya wala, empty siya. Mas maganda yung empty. Pero hindi mag-appear or... Tingnan namin kung pwede hindi na lang siya ma-appear or nandyan siya pero walang laman. Tingnan namin. Whichever is easier. Okay.
Or probably po siguro mas maganda kung kung may question na lang habang kasi magse-set up kami, 'di ba? Is there a service connected condition? Pag yes, pwede kaming mag-add. Pag no, hindi siya mag-a-appear. Pwede rin ganun. Pwede rin pong ganun. Sige Yes. po. Kung ano po yung makita nyong mas best, pero either pwede naman sa amin. Okay Sige. lang. No problem. Sige po. And then, ayun po, whatever it is na nilagay namin doon, ito po kasi iniisip namin kung ililipat sa taas dahil ganun din siya. Ikakopy niya rin yung laman noon nung nasa taas. But then, we're gonna have to answer. May mga additional questions po kasi. Like, service-connected diagnosis. Lahat po ng service-connected diagnosis, may options doon. Kailangan pumili kami from these options kapag may nilagay kaming service-connected diagnosis. Ngayon, kung ang category naman po niya is new claim, dapat dito siya mag-appear. Tapos, we have to answer din we have to choose from the selection and provide the rationale. Okay, got it. Okay na po. Ayan, sige. Kaya, we're thinking na ilipat po ito sa taas ng additional questions. Pwede para rin. para instead of transfer na lang po. Para ito na siya, yun ang ilalagay namin mismo. Sige. Ayan. Actually, that's it. May questions pa po ba kay Sunny? My question po, a while ago you mentioned that yung musculoskeletal mostly may maraming mga sections na meron sa iba na DBQ. Opo, like ito. Lahat po ng ankylosis pero yung specific info like ito, wala po ito sa ibang musculo. Pero yung general term na ankylosis, lahat po yan tinatanong sa lahat ng DBQ, sa lahat ng musculo DBQ. Okay, pero iba lang yung question sa loob. Opo, iba lang po yung mga question sa loob. Sige. Then second question. Sige, go ahead. Ito rin po yan. Ankylosis, repeated use over time, lahat po yung musculo meron yan. Tsaka flare-ups, lahat po ng musculo meron yan. Ito rin pong additional factors, meron din po yan lahat. Same so question? Repetitive. Same. Okay. Apo. Sige. Tapos, for additional, yung laman po nitong flare-ups tsaka itong sa taas, same lang sa lahat ng musculo. Yung additional, pwede po nating pag-usapan kung papaano. Kasi meron ditong part na sinasabing interference with standing. Pero hindi siya applicable kasi shoulder. Siyempre, hindi mo naman po gamitin yung shoulder for standing. Yeah. So, we're thinking na i-take out yun kapag... Pero halos pare-pareho lang po yung laman niya. Yeah. For additional factors. Other pertinent findings, lahat po ng DBQ, as in lahat meron po nito. Okay. Okay. Functional impact, definitely lahat po meron. Yeah. Ayan. Remarks. Ito pong additional questions magiging required lang again kapag may service connected condition. Hindi po siya required sagutan kapag walang service connected condition. Yep. Sige po. Game po. Next po. Next question I had was sandali ha. Sige lang po. Nawala yung question in my Sorry. Sige lang po. Take your time. Sige lang, when I recall it na lang, doon na lang tayo mag-continue. I mean, I'll ask you on that one. Sige, okay. So mostly okay na ako sa knee. I guess everything's all good there. Pero we can do some testing naman after, no? Hindi naman tapos yun na, may final na yun. Tapusin pa namin yan, yeah. Sige pa, okay. Yeah. But you have seen the initial knee form, right? Some of the things are already done there. So yung mga dynamic parts, yung mga updates nyo, i-apply namin siya doon. Sige pa. Okay, so the next one is... Wait. Siya nilagay. So, okay na po tayo sa knee. Alisin ko muna yung shoulder dito. Sleep apnea. So, shinare ko na po sa inyo lahat ng master sheets. Yan na rin po mismo yung ginagamit namin. Tsaka kung may updates po minsan po kasi nag-update sila. So, hindi ko po alam paano po ba yung ganun. Kapag may updates yung sila. May mga times na, kunyari, itong section na to, tinanggal nila, pinalitan nila ng ibang questions. May mga ganung times po na we need to update.
Okay, kasi once magawa natin yan, like after testing it, ganun, I'm wondering how to go about that. I-ask ko yan with Dr. Brooms Sige na po. over time if the questions change. Pero how often does it change pa? Hindi po na talaga masabi. Minsan biglang mag-change. Okay. So, ayun, nakikipag-usap pa kami sa VES if there's like a point of contact na pwedeng magsabi sa amin, eto may changes. Kasi minsan, pagpasok namin dun sa portal nila, biglang na pinalitan na lang ng walang notification. But these So, are like several parts in the DBQ or konti lang? minsan marami, minsan pa isa-isa, ganun. Okay. Kasi yung database, gawin kasi natin based on those questions. So once nagawa na isang form, parang medyo mahirap na siya i-change. Ayun, yun Kasi nga po. meron- Yun lang yung magiging challenge siguro. Pero hindi naman major yung mga pinapalit nila lagi. Parang mga specific questions lang siguro for that form Sige, or I'll talk to pag-add ng Dr. Bruce section. regarding this one. Sige. Sige po. Ayun po palang life-threatening kasi may mga sections na wala yun. May mga DBQs na wala yun. Ang gusto niya pong mangyari, like sa ni wala siya eh. Yung life I-add threatening. ko po pala. Opo, gusto niya po i-add sa lahat na lang para hindi na magulo. Sige. Hindi ko po alam kung napansin nyo yun, pero you can find it sa, tignan ko, nalagyan ko. Ito po. Sa shoulder po meron. Ito pong section na to. Straightforward lang naman po siya. Yes or no Yeah. lang siya. Sige, no problem. Pa-add na lang ako doon. Sige po. So, pag wala po, basta lahat po ng DBQ, lagyan na ng life-threatening section. Right. So, let's say by chance, na tapos na tayo discussion today, then may edit kayo on these Excel files. Pa-inform, pa-notify na lang ako. Sige po, opo. For na wala pa naman, ang mga nagiging edits lang namin is yung base sa meeting namin ni Dr. Brooms about the conditional logic. Yun lang naman. Pero so far, Pero may wala section naman tayo po. dito that you'll have to check with him pa, di ba? Yun lang po. Yung Kasi repeated Monday use. most likely, start na yan ng team ko. Yung mga kulang na parts dito. And since we have finished a lot of things in the knee, so konti na lang mga changes na gawin namin dyan. Sige. Especially yung Teka. dynamic kasi wala pa yun. And most of the conditional formatting. Okay. Sige, i-push ko na kasi Monday, wait lang. Wala naman ata, pero baka nasa hospital kasi siya ng Monday. Wala siyang schedule. Wait lang, ano man date yun? 12, 7, 10? Tama po ba? 10 sa Monday. Monday is 10. Opo. Wala siyang case for Monday so far. Pero I'm gonna have to check yung schedule niya. Kung wala siyang ospital, I think baka pwede kami makapag-meet para ma-push na po yun, matapos agad yun. Sige. Okay. So, sige, saan na ba tayo? So, okay na tayo with the knee, I guess? Apo, okay na po sa knee. Yun lang po yung sa knee. Okay. Ito po mga notes. Okay na po kayo dito. Isulat lang namin yan, right? Apo, susulat lang. Tapos we have the option to copy-paste. Yeah. Ito kasing part na to, itong naka-bold. Minsan kailangan namin i-add to sa remarks. Yun lang po. So, sa loob ng remarks, naisulat nyo, right? Pero kami, ilagay lang namin sa side. Apo, inisip ko kung maging selection na lang siya. Kasi if you want to put pwede that pong side na lang, i-drop down na lang siya. we can put that one in the remarks. Kasi text area yan dyan, di ba? Wait Or lang. kung gusto nyo i-drop down, how do you want to display it? Hindi po, kasi kapag drop down siya, apart from this, may mga iba pang... Pwede ba yung remark section, dynamic din siya? Maka-add So, yung unang... remarks. Apo, more remarks. Tapos, etong part na to, pwedeng drop down. So, dynamic and drop down? Apo, pwede yun. Patingin ako sa how you will display it. Lagyan ko dito ng... Kunwari dito, lalagyan ko siya ng option. Kunwari, no remarks. Tapos, ito yung isang remark, isang selection is this. Wait lang, sige. Ito ko na lang muna lagay. Ayusin ko na lang mamaya. Tapos, no remarks.
So, kunyari, lagay ko na lang siya dito. Ayan. Tapos ito po, dynamic field, free text entry yung susunod na cells. Okay. So, mag-select siya ng something. Dynamic. Mag-select po siya ng something. Ito, either yan. Tapos may options din kami mag-add pa dito kung gusto namin. Parang, pwede bang may question siya na, o kaya, parang may plus sign lang dito. Na parang add more remarks, ganyan. Sige, palagay lang ako, dynamic add more remarks. Ayan. Okay, oops. Oh my gosh. Okay. Sige. Pero only when select niya, di ba, yung mga first option. Pag no remarks, hindi na siya maka-add. Kasi may option yun na no remarks. Siguro pa dagdagan ko. Dagdagan ko ng add more remarks. Okay. So, pag no remarks po yung selection, palitan ko na lang ng kulay ito, hindi na kailangan mag-add. Okay. Pero kapag add more remarks, pwede po ito. Pag add more remarks or ito, pwede pa kami mag-add ng iba pa. Okay. As long as may remarks po, pwede pa mag-add ng iba. Okay. Sige po. Okay. Next na po ba tayo? Yeah, next na tayo. Okay. Okay. Basta po, lahat po ng musculo dito, tapos yung non-musculo, andun po siya sa dalawa pang spreadsheet na shinare ko na naka A to K tsaka L to Z po. So, yung scar is nandito sa kabila. Gusto po na mangyari dito is same thing. History. Dun po sa pinakita kong structure kanina, ganun din po yung magiging itsura dito netong scar. Ito po, ganito din po siya. Yung pinaka-structure niya. Medical history, ito rin po yung main. Alright, okay. And then, yung mga susunod na fields would start from, ito na po siya, yung mga blue. Yan na siya. Okay. Okay. So, same thing po, kapag yes po ito, automatic magiging required fields po ito. Itong mga nasa baba. So, ito po, yung sa 22, or any of the scores, pag itong question na to is yes, magiging required field po ito ulit. So, pwede siyang drop down, pwedeng how many scars are painful, pwede po ba ditong, aside sa drop down, may free text lang, or kung free text lang siya? Drop down kasi siya, so sige, lagay na lang tayo, pa-insert na lang tayo. Pwede. May free text. Pwede po yan. Yeah. Sige pa. Drop down tsaka free text. So, insert lang tayo ng isang row. This sir, ano mo na lang, mas less complicated kung free text na lang. How many scars are painful? Madali lang naman i-type kung 1, 2, or 10, di ba? Yeah. So, ayun. Ano na lang po ito? Free text na lang po to. Free text na lang. Pa-change na lang ako ng free text. Ay, sige, okay na. Kasi na-record naman siya. Sige, okay lang. Higay ko na lang dyan. Oops. Di ko pala dyan pwedeng i-edit. Pero sige po, naka-record naman. Free text na lang po tong part na to. So, question na, how many scars are painful? Tapos, isa pa pong box.
para i-enter namin yung answer. Sige. Tama po? Yeah. Ayan. Tapos kapag yes po ito pong field na to, describe, kailangan required din siya. So, pag no po itong part na to, ito pong mga fields na to, hindi na kailangan. Okay, same thing with this. Okay. Pareho lang po ito. Same lang. Tapos, ito ganun din po. Tapos, kapag yes siya dito, sa part na to, ito po, dynamic field. Kung ilan yung gusto naming i-add. Ito po yung mga... Pwede po ba yung dynamic? Tapos, kapag in-add mo siya, merong automatic may drop-down yung in-add mong field na yun. Hindi pwede. Ang dynamic is yung whole row na yan. Yan i-dynamic na. Ayun. Sige. So, okay po. So, walang problema pala. Okay. Kasi pwedeng isa lang, pwedeng marami. So, yan. Pareho rin po dito, ganun din po. Alright. Tapos, ito pong note na to, kapag nag-yes dito, if you can put in parang a trigger or parang reminder na magfa-flash na kailangan mag-take ng photo si Dr. Brooms. Or iniisip ko po baka pwedeng bago i-submit. Kasi di ba po may submit button po at the end of lahat ng DBQs? Yeah. Bago i-submit, parang may question lang na magpa-pop out. Have you taken photos? Kapag nag-yes po dito. Have you taken photos of the scar, face, and neck? Na i-answer lang namin with a yes or no. Kapag yes, okay na, pwede na namin i-submit. Pero pag no, ayun, parang reminder sa amin na kailangan picturean niya muna. Yun po. Sige. Parang bago namin i-quotient section na yun. Okay. Okay. Or pwede po ba siya sa end na ng submission, or pwede ba siyang after lang ng section na to? Dapat nandyan siya dyan na section para mas maganda siya. Opo, mas maganda. Para hindi talaga makalimutan. Sige po. So, pag nag-yes, may magpa-pop dito na have you taken photos? Ganun po? Yeah. Okay. Okay, parang ito na lang din. Tapos, acknowledge na lang namin kapag yes, pag okay na. Ito po, may question po ba kayo dito? Kasi ito naman yung mga drop-downs. Ito na po siya eh. Yeah. Ngayon, pinapag-usapan namin dito, possible DBQs for each anatomical region. Gusto rin kasing ipa-automate ni Dr. Brooms ito. Wait. Saan ba siya? Wait. Ayan. Ganito po kasi yun. Kapag nag-yes kami dito, gusto niya magti-trigger ng pag-add ng DBQs sa taas. Anong DBQs yun sila? Depende po sa ititik na part na area. Sige. So, yun po yung sabi niya sa akin dito, mag-create ako ng possible list of DBQs. Pwede ba yung maging option? Like, for example, the entire list if you want. Po? Di ba may list na tayo, yung plus sign, pag-click natin doon sa system natin kanina, maglabas yung lahat ng DBQs, right? So, gusto niya lang few, depende sa body part dito. Panote na lang ako kung ano yun sila. Anong parts? Kunwari ito, shoulder, elbow, ganyan. Sige. Sige, ako na lang po gagawa niyan. After na lang ng call natin. Pero for that entire section ha, like kung ano yung DBQs, hindi siya per isa-isa. For example, yung scar niya nandito sa part na to. Tapos dito, meron din siyang scar dito. So, kapag nag-yes po kami doon sa part dito sa baba,
For example, right upper extremity, wait lang, lagay ko na po ngayon. For example, shoulder, ito po yung mga possible DBQs, hand fingers, wrist, elbow. Yan po yung mga possible kapag upper extremity. So, wait. Ayan. So, kunyari, ayan po, may mga nilagay na kaming laman yan. Gusto niya pong mangyari, sa baba, magpapopulate yung list na nandito. Tapos, pipili po kami kung ano yung i-add. And then, ito rin, magpapopulate din siya ng list dahil ito may answer din. So, yung list na ilalagay ko po dito. So, anterior trunk would be intestines, and so on. Pwede po ba yan? Right. Sige. No problem. Sige po. Pero actually, pwede rin din naman maski full list, wala naman kaming issue. Pero, yun nga yung gusto niya kasi ilagay ganun na nakaano per section. Depende sa, oops. Okay. Update ko na lang po yan. What else? Yung iba po kasi dito, self-explanatory na. Or, basta kapag may question po kayo, kasi dinaligate ko naman ng ibang cases, you can just tap onto me na lang. Basta ang shift ko po is 9 EST to 5. Sige, no problem. Yeah. Pag may questions po about the form or anyone from your team can Right. reach out to me na lang po. Okay. Ito. Ayan. XX lang po ito eh. Pag yes, syempre po kailangan i-fill out. Pag no, i-hide na po ito. Yeah. Same thing with this one. Yes, no lang ito. Actually, XXX lang. Nilagyan ko lang po ng yes or no. Pero pwede rin XXX lang yan. Ito po. Yung abnormal texture, ito pong field na to kailangan maging required kapag nag-yes. Tenderness of palpation. Yes, no lang po ito. Pwede po ba kaming, dito may blank? Kami na lang mag-enter. Score disfigurement 1. Dito po sa scar disfigurement 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito po pala, sir, kailangan din pala to dynamic. Hold on. Kasi pwedeng multiple, like, kunwari sa right upper extremity, hiningi niya yung location. Kailangan may option din kami to add under the same category. Yeah. Kasi pwedeng 3 scar na magkakaiba ng type. Tapos magkakaiba rin ng measurement. Tapos pwedeng hindi rin sila tender, hindi lahat sila tender. So, pa-dynamic na lang po ito. So sa loob niyan, dynamics, like right upper extremity, tapos dynamic? Opo, dynamic po, opo. Okay. Okay, tapos ito pong part, lagyan na lang ng blank, kami nang bahala mag-fill out. Yan siya, we're wondering kasi paano yan. Kasi, ano yan siya, yun yung parang table name namin.
Hindi po siya pwedeng lagyan ng blank. Free Kasi, text lang if you want. free text po. Parang scar disfigurement number 1, tapos free text kung ano yung gusto naming describe na scar na yon. Tapos number 2, ganun din po, free text. Okay, pero 5 lang max. Ay, oo nga pala, no? Pwede kasing marami. Pero hindi pa naman kami na-encounter ng marami talaga. 10? Pwede pong gawing 10? Dynamic na lang. So, Yung max is 10, tapos right. dynamic field. Ko lang, gina-visualize ko lang ang UI niya. Kasi yung name ang gusto niyo i-change, right? Yung name Maski hindi namin i-change, yun lang, mag-a-add lang kami ng description. like, Nari, number 1, i-add lang namin kung anong number 1 na yun, kung anong number 2, ganun. sige, pa-note na lang ako dyan, dynamic. Tapos we'll try to figure out. Sige po. Okay. Same with this part right here. Ganun din po ito. Pwede po ba, ano po ba ito? Table na lang din, no? Mas maganda kung table na lang. Currently, naka-table yan siya. Apo. Yeah. Mas maganda kung table na lang. Okay. Same lang po ito. Ganun din to. Nilagyan ko lang ng yes or no. Pero technically speaking, ganun din siya. Pag inex mo siya, ito po, pwede po bang i-automate yung calculation nito? Ano yung formula niyan? Total area, hyper. Dali po, iniisip ko kasi dapat meron siyang may pagbabasihan ka. Opo. Yes. Kasi kung dito lang siya, kasi dito namin lalagay yung measurements. Like, for example, dito, kunyari, simple, lang po kasi siya. Kunyari, 5, sinabi ni Dr. Burns, 5 by 4 yung measurement. So, ita-times mo lang yan. 5 times 4, yun yung magiging total area niya sa baba. So, dyan sa right upper extremity, but di ba dynamic yan siya? Kaso po, ano siya eh, sige po, kami na lang muna, kakausapin ko na lang. Mahirap kasi siyang gawan. Kasi dito, pinapa-breakdown niya kung alin part dun yung hyperpigmented, alin part dun yung pinapa-breakdown niya pa eh. So, pwede kasing yung isang scar, magkakaiba ng measurement yung part na. Kunyari, yung 10-inch na scar, kunyari 2-inch dun, hyperpigmented, ganun. So, sige, pa-delete na lang ako nakalagay na automated calculation. Ay, nako. Sige. Isipin ko muna kung paano yan, pag-usapan ulit namin. Wait lang. Dali po akit lang ako dito. Nitingnan ko kung saan siya pwedeng mag-apply eh. Dapat kasi ang mangyayari, ilalagay naman yung measurement dito. Okay, sige po. Manual na lang muna yan for now. Okay, this one, yes or no lang po ito, and then this part becomes required kapag yes to any of these sections. Ito po ay, ka-partner niya po ito, follow-up questions po ito para dito. So, kapag no na siya dito, wala na rin po ito. Field na to. Ayan. Ears, ganun din po. Itong mga parts na to, para dito, related siya dito sa question pong ito. So, pag no po ito, wag na pong mag-appear to lahat.
Ayun. Tapos, ito na nga po yung napag-usapan kanina. If yes to this, to the limitation of function, give us the option to add more DBQs, as many as we need. Okay. Functional impact is a yes or no. If it's a yes, then this field becomes required. Bakit ba? Yes, pero ayan, hindi ko pa nakulayan, pero ayan na po. Alam niyo na po yun. Basta pag yes, maging required na po ito. Okay. Ayan, gusto niyang i-hide. Hidden at default. Paano po, hindi ko alam kung ano ibig niya sabihin sa hidden at default na paano mo siya i-hide? Yeah. Ayun na po yun eh, diba? Yun na yung section na yun eh. Just, same thing, additional questions, yung napag-usapan po natin kanina sa ni. Yun din siya about the score. It applies to the score as well. Diba? Any questions po before we proceed to the next? So far. Yeah. Okay naman po. Okay. Next. Kung wala pa akong water, okay lang. 1 minute. Yeah, sige. Go ahead. Okay, thanks. Okay. Next. CPAP niya. Okay. Sleep apnea. Kasi kanina, when I saw this one, it was a bit shorter. Opo, maiksi lang siya talaga. Ganyan lang siya talaga. Okay. Short talaga siya. Okay. Opo. Pinauna lang ni Dr. Bruce para yung mga susunod, at least alam nyo na yung mga... Kasi halos, yung conditional formatting halos pareho lang po dun sa ibang DBQs. Mas marami lang yung ibang DBQs. They're almost the same. Like, for sleep apnea. Kuha namin ng DBQ, spread out na lang siya. So, may easy, may hard din. Ganun na lang. Opo, ganun. So, ito lang yung specific para sa DBQ na to, yung CPAP. Added lang siya sa medical history. Pero, same structure po. Ganito pa din siya. And then, medical history, lahat po nung nandun sa ito. Lahat po nito. Except
yung mga naka-separate out, like surgical, diagnostic, nakalagay naman po eh, kung alin yung naka-separate. Meds, diagnostics, past medical history. The rest na nandun po sa pink box, kasama po sa medical history sa sleep apnea. Ito po kasi para sa nito eh, so refer na lang po dun sa specific DBQ kung ano po yung laman. Okay. Like lahat po ng nandito medical history dapat nandoon siya. CPAP, yes or no po siya sa part na to, medical history. Tapos ito po magiging required field. Free text entry lang. Kapag yes po dito. Okay. And then, follow-up question would be, eto, drop down lang po siya. Kung gaano kadalas ginagamit, regularly, occasionally, not used. Got it. Ito rin, drop down lang din po. Ayan. Okay, and then, ito po ano lang naman do. Free text fields lang siya. Yung diagnostics, naka-separate na tab siya, as discussed. And finding signs and symptoms, ito po, next field na ito. Next section na siya. So, yes or no. May nilagay ni Grace dito. Okay. Yun lang naman po about this. Yung iba straightforward. Basta kapag may questions, just reach out to me. Hindi ko po kasi alam kung ano pa yung dapat ko i-explain dito. Ito po dynamic. Add more if you want. Same with the additional questions. And then, ito po pala, gusto nilang mag-add yung trigger dito, yung conditional formatting. Kapag nag-add kami ng sleep study result, itong section na to, kapag kinlik namin abnormal, kailangan mag-add po siya ng diagnosis sa taas dito sa final diagnosis na sleep apnea or obstructive sleep apnea. Ito po nakalagay dito. Right. Note, yan na yung note, right? Ayan na po. Opo, yan na siya mismo. Pero whatever it is that we add based on this automation, dapat po meron pa rin kaming option to delete or edit. Yes. Dito sa part po na to. Opo. No problem. Ano po ba special dito? Okay. Same thing dito. Ito po, yes or no lang to. Yes or no, yes or no. Comment, di po ito required. Sa scars, ito rin po yung sa scars na nakita nyo sa ibang DBQ kung may scar or wala. Pag yes, trigger po yung follow-up questions here. Pag no, hindi na, hidden lang tong questions na to or fields na to. See, note na lang ako dyan. Okay. Ito po pala.
Gusto nyo magpa-add pala dito. Ayun. Nakalimutan ko ilagay na dynamic po pala ito. So, we should be able to add more diagnostic tests. Right. No problem. Na kami na po mag-specify kung anong test yun. Okay. Same thing with the additional question service connected and new claims. Just need to add lang yung drop downs dito pala. That's it. Next. Okay na po tayo doon. Yeah, okay na tayo. Prostate cancer. Dito po sa part na to, meron siyang gustong disallowed na diagnosis na pag nilagay namin yon or pag nilagay yung keyword na yon, hindi siya allowed in that field, if that's possible. Tingnan ko Ito po lang. yung I'll get back to you on that one on if possible yan siya or hindi. Okay. So erectile dysfunction shouldn't be here kasi these diagnoses are addressed in a different DBQ, that's why, and it's not supposed to be here. So ayun, sometimes we will receive a pushback from VS kasi nga we put that in na hindi naman dapat. So just a reminder for us now, we shouldn't be adding these diagnoses to this section or to the prostate cancer DBQ. Yan. Okay. And then same, halos same lang din po siya as far as the medical history. Same structure and format, o medical history, diagnostic tests. Ito lang po yung na-add, status of disease. But free text lang po yan. We will put that in kung active or in remission. Treatments. Dito po sa treatments, dun siya papasok. Dito sa treatments na tab. Sa treatments ng ito. Ito po yung mga options. And then this is not in tab. Ito na po yung pag nag-scroll down. Wala naman pong conditional logic. This is all Drop-downs. Drop-downs. Ito po, provided theology. Dapat kasi yan dito. Ito po, this becomes required kapag yes po ito. Okay. Alright. Ito po, same. Basta lahat po ng walang nakalagay na pre-text entry or walang follow-up question, it's not required. Alright. Ito, maski yes, hindi na kailangan ng remarks are not required. Severity, you can see the list of options here in the drop-down. This is just a yes or no. If yes, so this becomes a required field. If the answer is yes. Ayan. Okay, this, there are options again, as well as for this section, there are options. Okay, this is just answerable with a yes or no. And hesitancy mark.
this section as well. So pag may follow-up questions, it means required po yun. Kapag yes yung previous section. So slow stream, yes. Tapos maging required po itong field na to. Stream markedly slow or weak. Pag yes po ito. Pag no, this won't appear. This shouldn't appear. Sige, got it. Decrease force of stream, same thing. The rest are just answerable with a yes or no. Should be putting in comments pag ang sagot po dito ay yes for this section right here. Ayan ko na lang. He same thing. This becomes required pag yes po yung sagot. Oops. Okay. Ayusin ko na naman later. Okay. Hang on. Straightforward naman po. Kung ano po yung nakalagay dito, yun na yun. Siya na yun. Wala namang conditional logic. Alright. Kasi itong mga recordings, ipasok ito sa mga interns din namin. So they'll be the one to make the forms. Okay. Just ask me questions if Sige. there's something that you need me to address. Okay. Here it's the same thing. If this is a yes, this becomes required. Tapos these questions as well. Makikita nyo naman po kasi you will get the hints from the actual questions. Right. Like, is there retrograde ejaculation? If yes, then we will provide a theology dapat. This becomes required. Tapos yes or no. Then ayun po nakalagay. If yes, then this becomes required. Same thing. We've discussed this part right here sa ibang DBQs. It's just the same thing. Functional impact, usually for prostate cancer, we just po kasi for musculo, there are options, parang XXXX. For prostate cancer, usually free text lang po siya. If yes. Then the life-threatening, which should be added in all DBQs, maski wala po kayong makita doon sa DBQ na yun. Let's just add this section in all DBQs. Additional question section, we've discussed that already. It's the same idea. Just give me 1 minute lang, ha? Sige po. Go ahead.
Yeah, hi, I'm back. All Hello? right. Yeah. Okay. So we've done... Oh, last na pala tayo. How amazing. Yes. Headache na. Okay, headache. Let's see. Tignan ko muna kung ano special sa headache. Siguro ito should be like this. Yan. Okay. So gusto niya radio buttons. Okay. So for this section, ito po sa headache as is naman lahat. May gusto lang siyang gawing criteria for the diagnosis. So ito po nilagay namin dito. Migraine, ito pong dalawang to are the usual diagnoses added in this TBQ. So it's either migraine or migraine headache or tension headache. So adding this as a diagnosis, say migraine, would depend on the selections or the fields selected here or marked. So for migraine, as long as may headache po, which is ito, sa part na to, as long as nag-yes siya to any of these, plus any of the symptoms here would trigger a diagnosis of migraine here. Okay. Pwede po yan. Okay. And then for tension, it should be, ito po yung criteria, it should be pain, both sides of the head and neck, and tightness. So, siguro po, I'll add na lang here. Ayan. So, ito po yung triggers ng tension, headache as a diagnosis. Pain in the neck, tightness, tsaka yung dito po na pain both sides of the head. Pag nag-yes siya dito. So, possible po na ang diagnosis niya, migraine headache lang, possible na tension headache lang, possible na dalawa silang ma-add. Depende po sa ma-select na criteria. Ayun. Yun lang po yung special for the headache DBQ. Okay. Gusto niya lang automated na hindi na siya magta-type ng final diagnosis dito. Sige. Okay po. And then, the rest is self-explanatory. Duration, there are drop-downs. So, you will just choose location. Ayan. Pag others describe po, we should have the option to type something in. Frustrating attacks. Once every month. Ganun din po ito. Okay. More frequently than once per month. Ayan, self-explanatory na rin po yung iba. Yeah. Same here. All of these options should be hidden unless we say yes to this, and then these would appear, and then we'll just select all that applies.
Ayan. Life-threatening, add to every DBQ. Again, remarks, additional questions. Alright, yun na lang po. And then, dashboard, if you don't have any questions for now, pakita ko po muna yung dashboard bago natin tawagan si Dr. Brooms kung Sige, sure. free siya. Yeah. And you can probably suggest on how we can improve it kasi this is how we do it. Dito po sa Masculo, dito namin nilagay yung mga extra na hindi po ito DBQ. Right. Pending items. For the pending items, I'll give you a sample. Tingnan ko lang yung meron akong case na maraming DBQs. For example, ito. Jobs ng 12, 11:30. Wait lang. And maybe you can suggest on how we can populate the dashboard or how it should look like. Kasi this is how we do it. So, currently, like for example, for this veteran, I have 1, 2, 3, ito po sa ilalim. 1, 2, 3, 4 DBQs to complete. So, let's say tapos na po na-review na yung case, nakita na yung veteran, na-examine na ni Dr. Broom. So, lahat po yan na-fill out na. But, most of the time, after na exam, may mga fields pa kami na naiiwan na hindi pa namin ma-fill out. Kasi lalo na kung inarush si Dr. Brooms, hindi niya na kami aantayin. Hindi niya pag-aantayin yung veteran. Hindi rin siya mag-aantay na lahat muna, metric muna namin lahat ng no. Minsan, i-call out niya lang lahat ng, kunwari, abnormal o yung the rest, normal. So, bahala na kami doon. Hayaan niya na kami doon. Hindi niya kami antayin na tapusin munang i-fill out. Na maglagay ng no, ng NA. So, ang mangyayari po nito, ang nangyayari po is, tapos na namin yung exam, say tapos na, pero may mga missing fields pa. Right. In these sections. And those missing fields are not part of the exam usually for discussion na yan, like kung ano ba dapat na final diagnosis, kung may medical opinion po siya, i-discuss din namin yun. So that's what goes into the spending items list. So Right. dito po nilalagay lang namin kung ano yung dapat, kung for this veteran Jane Doe, kunyari, I have 4 DBQs to submit. Yung score kasi dito dapat wala. Wait lang, hide ko lang to. 3 lang for this vet. Okay. So, ibig sabihin po, I have 3 DBQs to submit. So, 3 po yung pending ko. Ito kasi submitted ko na. So, wala na akong problema dito. Dito po sa baba, nilalagay namin yung specifics like for the knee. Baka if there's a way that we can automate, like let's say for the knee, let's say sinave ko na po siya doon sa portal. And then automatic siya mag-generate ng pending items. Say, knee, ano yung mga sections na kulang? Final diagnosis section, medical history section, kulang. Repetitive use testing section, may missing items. Diba Para apat yun na section? po? Di ba 4 yun na section? Yung sa pinakita mo yung medical history, yung sa ano, yung parang folders na gusto ni Dr. Brooms? Opo, hindi lang po doon, pati doon sa baba, sa exam, doon sa, yung mga nandito rin sa baba. Pwede po siguro nating maging tag or label is yung mga title ng mga parts, yung mga sections na to, like kunwari po ito, initial range of motion yan. Pwede po natin siyang gawing Pwede title. yung title. Kunwari, kulang yung nilagay na info, pwede yun po yung label natin. So, joint stability yan, kulang, ganyan. Tapos, kunwari po ito, pwedeng in general lang siya. Siguro po kailangan lagyan ko to ng title, no? Yeah. Yeah, I need to put a title for this one. Okay. Other PE findings na lang kaya. Lagay natin sa DBQ. Actual DBQ. Kasi kay... Oo nga pala, iba pala to. Yeah. Tama. Buuin na lang.
Okay. So, ayun, if we can automate that so that when I look, so paano po ba yung maging itsura ng pending items? Or is there a separate section for it para makita namin siya? Or Patingin daw ako sa dashboard ulit. Yung parang naisip nyo. Hindi yung binigay ng Dr. Brooms. Yung parang gusto mo na dashboard. ano pong dashboard ko? Sorry, ang dami na kasi. Ito? Hindi. Iba, which yung one? Yung pending items? Lahat yung may inbox, ganun, di ba? Yung structure. So gusto nyo po i-add natin siya doon. Tama. Kasi di ba inbox siya. So we can put their pending, mga ganyan. Ganun. Nga po, siguro po pwede nating i-add doon. Wait, Yeah, lagay ko sa idea mo yung nakalagay doon sa explanation doon. So pending, parang hindi po siya akma dito sa part na to eh. I'm thinking of another place that we can access it. Din na lang po sa gilid, di ba may bookmark po dito? Sa gilid, magkakaroon sa gilid. So just create a number na lang. Na parang pending. Ganun. What do you mean po? Di po ko na-get, sorry. Balik tayo sa yung parang link na gisend ko. So if for example, if may kulang, siguro meron na lang number sa side. Okay. Ano kaya yun? Parang like ilang medical year 2, yeah, 3. Ilang fields lang na iwan, ganun. Diagnostic test. Sige pa, wait lang Niloload ko sa brain ko kung gaano siya magiging kahirap sa end namin if ever na. Okay. Sige, okay lang din naman siguro yung ganun. Or, naka-highlight lang siya yung mga may kulang. Wala na ng number. So, kapag kunyari wala pong number lahat, ibig sabihin, wala nang kulang sa knee. Wala nang kulang, yes. Then, may separate na dashboard pa po. Right. But kung hindi yung pa siya mga na-submit. na part, yung mga required, kailangan talaga yan i-submit, di ba? Actually, lahat po ng forms, kunwari lahat yan kailangan i-submit. So, ayun po, okay po ako dun sa number para sa mga required fields. Pero kung kunyari, wala nang kulang, dapat po hindi pa rin siya mag-appear or something or a report should tell me na hindi ko pa to tapos. Hindi ko pa to na-submit. Hindi ko pa na-transfer yung answers sa portal. Parang ganon. So, hindi pa siya na-submit in essence po. Na-save lang siya at wala nang kulang. Paano po yun? Sige, I'll talk to my UX indicator. UX guy, and I'll get back to you about that one lang. The pending list. Sige po. Okay. Try ko pong tawagan si Dr. Brooms now. Can we touch base mga in 15 minutes? Break tayo 15 minutes? Sure. Sige po, sure. Okay. Tawagan ko siya, pero hindi po sure kung makaka-attend daw siya. Just sabi lang niya, call ko siya. Yeah, no problem. Okay lang. Sige po, 15 minutes. Okay. Mga 12:15. Okay. Sige, okay. Bye-bye. Mute lang ako. Okay. Okay, so first we have, when we say kasi the dashboard in our sense, it's like the main page once you log in, where you land with, where it has everything. That's what we call dashboard. So in this case, I remember you showed me a menu structure. Remember where all the menus were? Where it had inbox and all. That one. Hang on. Yeah. This. Yes, user interface. So, alin po dito? Sorry, kasi ano lang to idea, as in basic, super basic, because I'm not a designer, so hindi ko alam kung paano i-conceptualize. So, when you na may pendings kayo, so what we can do is, remember sa inbox mo dito, meron kang for assignment, review pending, review ongoing. So, para siyang submenu under the my inbox. Pwede.
So parang as you click pending, you will just get to the DBQs that you haven't filled it up. Then you just click them and, fill it up. Okay. Pwedeng additional section na lang para kasi diba ito yung mga main menu. No So problem. just add an additional section here that would say pending. Pending list. Okay. And then how would it look like? Papaano siya pag na-click ko na yung pending list? It will look like the table that you showed me kanina, yung pendings. Wait. Going back. So papaano per veteran? Like let's say I have 5 veterans na may mga pending. Yeah. How is that gonna show in the 5 I need to talk to Dr. Brooms regarding this one. Yeah. Because he was also telling me something about pendings and all last time. So yun. Pero it can show you the veterans na lang that name na lang. Name parang na lang. Pagpasok mo, all the names here, and then ibig sabihin lahat ng yun may pending, then I can click on the names if I want to discuss that specific case. Right. Okay. Right. Okay. Should be pending list and pending. Paano kaya yung addendums? Kasi aside sa pending list, which is yung DBQs na may mga missing sections pa, meron din kaming addendum. Yeah. Yung addendum kasi, once we submitted a case and they have any clarifications about it, they would send it back in a form of an addendum like this one. This is the portal. So, ayan. So, ito lahat ng open cases. And ito yung mga addendums. So, ang ginagawa namin pag may addendums na bagong pasok. Yan yung pending? Hindi. Iba na to. Nasubmit na yung case pero may questions sila. So, merong isa pang, parang siyang DBQ din, pero hindi siya DBQ. Addendum. Nandito lahat ng questions nila about that case. Ayan, nakaganyan lang yan. So, bakit ako isa yung marami? Okay, so regarding the addendums, what I remember is Dr. Brooms told me that inside the list, let's say you have the DBQs sa profile, diba? Profile, then DBQs, may isa pang tab na addendums. So parang 61 form siya lahat. Iba kasi yung format ng addendum, sir. Super simple lang siya. So, meron kasi kaming folder na addendums and probably I can show you and you can give me some ideas. Sige. So, ganito kasi yun. So, we have, dito sa VS appointments, andito lahat ng vets namin and lahat ng DBQs. So, ayan, naka-organize yan according to month, tapos date, ganyan. Tapos, kunyari, ayan, lahat ng vets nandyan. Tapos, pag kinlik ko yan, makikita mo na yung specific DBQs for each. Ngayon, we have a separate folder for addendums. So, ito, addendums. Separate them out, organize them according to months. So, I have like an addendum for, let's say, October. So, ito lahat ng addendums for October. So, ganito lang po yung itsura ng format niya. As in, ganyan lang. Kasi ipipaste lang namin yung question dito sa part na to, sa field na to. Then, lahat ng white fields, si Dr. Brooms ang magsasagot. We will answer them through a case discussion. So, lahat ng nandito sa portal, all of the questions here, like for this veteran, like this addendum has 1, 2, kung gaano man karaming questions. I would paste each question. Sorry? Ang sinabi niya sa akin last time was, if we add it, na kasama siya sa DBQ list, let's say addendums ang name noon, you get to add mga questions din doon, pati answers. Okay. So we can add, so that will not be, kasi ang napag-usapan natin yung is 60 so that will be 61 na, right? Yes, correct. Plus the medical opinion pa. Yeah. So that would be 62. 62, yeah. Okay lang yun.
Yeah, okay lang. Pasok pa siya. Sige. Kasi very simple lang naman yung laman ng addendum. Like, so Yeah. you want me to add this page? Basta questions and answer lang siya. Question and answer lang na free text lang Yeah. naman. Sige. Okay. So how would that translate to something that we need to work on? May submit page din siya. Parang yung mga regular DBQs din. Oh, regular DBQs pa rin siya. Okay. Tapos pag blank yung mga sections, like let's say number 1, may question dyan. So definitely required field na tong part na to. Lahat ng may questions. Sa pendings din. Na parang it will just notify you pendings kung ano pa yung mga pendings. Like our DBQs that are pending, there's also one addendum. Hindi siya pwedeng labeled separately kasi may tinatrack din kasi namin yung addendums. Iba kasi yung regular case, iba yung addendum. So may mga case na walang addendums, may mga case na meron. So is there a way that we can label it na lang? Hindi siya pwedeng as addendum pumasok na separate na inbox for addendums lang. Kailangan nandun lang din siya sa inbox ng pending ko. Yeah. So hindi ko malalaman kung yung case na yon is existing siya or kasi yung mga addendum may mga pumapasok na kunyari 4 months ago, pwedeng pumasok yung addendum. Kasi kung balik tayo dito ng pending ko. Kanina, yung nakalagay pending, balik tayo doon. Eto? Yeah, baba tayo. So pag click natin ng pending list, it will give you mga veterans na may mga DBQs na hindi naka-fill up, right? So since addendum is parang kasama na siya doon sa DBQs, so it will just also say that if meron addendums na hindi pa na-fill up. Pero what you're saying is dapat separate ba siya? Kasi may tracker kami kung yung case na yun bumalik ba sa as addendum or how many addendums were received. Or siguro kung if we have a way of pulling up that data nang hindi na namin kailangan. Think about that one and update you. Yeah. Pero we can also do that. Yung sinasabi mo, I get it. Pero yung iniisip ko lang kasi is how can we pull up that data na ang makaka-capture ko lang is lahat ng addendums. Let's say, I want to capture all of the addendums for the month of December lang. So, pwede ba siyang ma-pull up based on that nang hindi ko kailangan mag-create ng separate na... How about we have 2 pending lists then? One for the DBQs and one for the addendums. Yun nga, that's what I'm trying to suggest, yung isa pa siya. Sige, pwede, ganun na lang. So, parang pag-click mo ng pending list, may dalawang options ka. Pending list and addendum list na lang. Pending list saka addendum list. Yeah. Yes. Para hindi magulo. And then, paano po pala yung pag-setup ng addendum? We also have to talk about that. Kasi nasubmit na yung case, diba? So, babalik lang siya. So, ayun. Paano yung work flow? Yeah. Tingin sa description ng setup ng addendum. Setapan yung case, setapan addendum. Dapat babalik siya dun sa patient, di ba? Sa veteran na naka-assign dun. Pwede kaya yun, sir? So, I'm thinking, kasi kapag submitted na siya, hindi mo na siya makikita. Siyempre, sa inbox mo, di ba? Sa portal. So, I'm thinking there should be a search pane. Okay. Na parang, click the system should provide a search field where the user can search for the case, choose the case number. Tapos, kapag in-enter mo yung case na yun, wait lang, ito. Nilagay ko na pala dito. Tapos, kunwari, Dojane, kinlik ko siya. Right. A pop-up should appear with this question. Add an addendum for this case. Ayun. Right. Tapos, pag nag-yes, ibabalik niya yung addendum na yon, ilalagay niya sa addendum inbox ko, addendum list, and then, with the added, andun yung lahat ng DBQs na completed, plus the added addendum DBQ. Tama po? Correct. Yeah, tama. Okay. Sige. Yeah, tama yan siya. Yeah. Okay. Ano pa? Actually, yun lang po so far. And yung shinare ko na kasi may iba pa silang ginagamit na table for accounting, I think. So, hindi ko na alam kung ano yun. Kaya siguro gusto pang magkaroon ng separate discussion na Dr. Brooms about it.
Right. But I showed you the master list. Do you have any questions about it? Master list, basta yung i-display lang dyan is yung mga ano lang, yung mga by user na dapat gusto lang ni Dr. Brooms ma-appear. Like for example, for certain users, certain columns lang mag-appear. Yeah, may access rights, kumbaga. Yeah. Okay. Tapos, pwede ba rito, can we have the option to change like the date? For example, nagkamali kami ng entry sa pag-set up. Palitan namin siya dito or You'll have how can we make edits to it? I-click mo muna yung case. So pasok ka doon sa case page, doon mo ma-update. Case page. Kasi 'di ba these are cases? Dito. Yeah. So dito sa part na to, doon sa initial form kung ano man lang yan. Doon na lang namin pwede. Tapos kapag magpo-pull up kami noon, tsaka niya lang ma-generate kung ibig sabihin whatever changes is made to this section here, magre-reflect na yun sa report na i-generate namin. Tama? Yeah. Okay. When you say report, which part yung report dito? Yeah, let's say I'm also thinking kasi of another section where it says manage or generate a report section na sasabihin generate a report tapos kunwari chosen date range January to October kunyari 2018. Tapos pag kinlik ko yon lahat na to ma-generate ko lahat lang. Yeah, so for parang that dates. filter it. You get to filter it by a certain date range. Yes. Yeah. Pero will we be able to edit it kapag na-submit na hindi na? Kapag na-submit ang case? Kasi may mga times na we need to correct. Baka we can add that na parang bigyan na lang ng access or parang supervisor access or something like that. Yeah, admin access. Yeah, pwede naman. Ayun po. Kasi admins na lang can edit anything even if na-submit na. Okay. Tapos last pa po. Yeah. May isa pa kaming tinatrack during the exam. Yung time, eto po. Yan yung appointment log? Opo, appointment log po. Opo. Kung pwedeng siya, parang start time. Pag start namin, automatic niya ma-capture yung oras. Hindi naman po duration, kundi yung exact time i-generate na niya. Pag fill up sa form? Somewhere kung saan siya pwedeng mag-appear. May suggestions po kayo like kasi ang when we were talking with Dr. Brooms, doon daw sa profile na page, dyan sa baba. Pwede po. Pwede sa parang small box na lang dito sa gilid. Yeah. Na parang start, interview start. Pero pag kunyari end, babalik pa kami sa main page. Mano po yun? Wala or baka bang pwede pwedeng kasama siya dito sa gilid, like this part right here. When you say main page, kunyari ito. Okay. Kaya lang ano po to, for Dani lang to diba? Yeah. Baka pwedeng maging part na lang siya dun sa, remember po yung pinag-usapan natin kanina na patient profile sa taas, na frozen lang siya. Yeah, okay. Baka pwedeng isama po siya dun. Start time, tapos pag kinlik namin end time, start time, ganun. So, bakit natin kailangan i-measure yung time, ganun, sa appointment log? Kasi po, we fill out a form, itong sign-in sheet na sinesend namin sa VES after every appointment. Pakita ko na rin parang yan. how long it took you to fill up the form? Hindi po how long. It's the actual time, anong oras. Pero sila na nagka-calculate ng duration nun eh. Bigay mo lang yung time, anong oras dumating yung vet, anong oras mo siya na-cater, anong oras nag-end yung exam. Yun lang po yung laman ng sign-in sheet. That's why we track. Okay. Kasi they ask for the specific time. Sige. Ayun lang po. Sige, okay. No problem. Ito, wag na po ito. Kami nang bahala dyan. Yeah. Yun lang po yung i-discuss ko for now. Tara, tingin mo ba may nakalimutan ako? Na-discuss na namin lahat ng DBQs kanina. So, yeah, yung 5 DBQs. Sige, so far I have enough info to get this going. Tapos, yes, Monday, I'll talk to my team in the morning and I'll touch base with you on the details and all. Sige po. Just call me. Wala naman kaming cases for Monday. So, right. I'll be available. Then, from 9 to 5. I think I might be free later in the morning sa atin dito, Manila time. For Doc, baka may concerns pa siya and all. So, I can talk to him later.
Or what time do you Okay. think will be available today? Nasa ospital kasi siya, pero baka hindi na po ako maka-attend if ever ha, kasi may lakad Right, ako no problem. later. Okay lang. As long as... Pero usually po, kapag nasa ospital siya, mga 8 EST. 7 to 8 EST. Okay. PM. So mga 8 AM Manila and 9 AM Manila. Sige. Okay, no problem. I'll just touch base with you. Okay? Sige pa. Okay na po tayo? Yes. For okay. now? Yes. Okay. Thank you so much for your time Ang also. Okay. bilis. Bye-bye. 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 Bye.